Hindi ko kailangan. Ang daming tao. Bibili na akong ganito. Pagkain na akong alaga. Nagpasta na ako. Konti na lang. So, nag-iisa na lang siya. Hopefully. Yan, dami niya na. Yan na din. Dami nag-antay. Yun. Northwest Hospital. Animal Hospital. Again, bibili namin. Hopefully, I'm not running out of stairs. May ibang stairs. Oh my God. So, kasi kailangan i-order. Pre-order muna yung malaki nito. So, nag-order na ako kasi 1 month lang nila itong maliit. Ayan siya. So, parang pinawisan ako, guys. Ayan, galing ako sa Northwest Animal Hospital. Ayan, pauwi na ako at hindi pa pala ako uwi. Magbibili pa ako ng bulb para sa room nila ni Bossing. Yeah, yun. Sure. Yan. Galagala mo na akong hanap ng bulb, kunyari. Pero gala lang. Yan, papunta rin niya sa animal clinic kung kawasan niya. Sa part napaka-smooth naman. At mabilis na ako. Nauna pa ako dun sa dalawa. Yan, yun. So, then. At ano bang bibiliin ko? So, bibili akong celebrate ako ngayon. Wala akong cook. At mag-inquire lang pala ako dun sa laundry din. Anong oras sila mag-close. Baka pwede kong ipalaundry yung bedsheets at saka yung carpet nga. Kasi mabigat, hindi ko na siya kayang labhan. Yun, mga damit lang nila yung kayang ipalaundry ngayon eh. Kaso nilabhan ko lang. Si Carrie naman malabhan. Ayun. Saan ba? North Point dito eh. Papunta pa ako dyan, mapalayo ako. So, uwi na lang. Punta na lang ako ng saglit. Kasi nagbe-blank na yung ayun. Pag tawag dito, pag pupunta pa ako doon sa Northwest, mapaharang ako doon ng mga, alam mo na, maraming pipiliin doon. Kaya, it's better na ako, straight na lang ako, at do the thing, kasi meron din akong primer mamaya. Ayun, see you guys. See you later. Yan, nakabili na ako ng wow. Dami ko na napuntahan sa Japan. At, iyan ako yung laundry. Mababa pa ako mamaya pagdala ng laundry. I don't think so. Pagod na ako, guys. May fridge pa. Para akong nanay. Dami ko ng dala-dala. Guys, welcome back to my kitchen. Ayun. Kakarating na natin. Tayo ay mag-unbox. Mag-unbox at maglagay ng lights sa ilaw sa loob ng room. At wait, mag-spray muna tayo ng alcohol. Para ring ano yan. para ring perfume eh. Yan, kasi lalabas pa ako ulit. So, keep muna ang ating face mask. So, what's inside my bag? Ito yung inside sa aking bag. Wait lang. My bag, ito nga ang bulb na bili ko sa Japan Homes kanina. Tatlo po sila kasi tatlo yung hindi gumagana at atin yung ilagay. Unbox natin. At ito yung cat's food. Ayan. Binili ko kanina. So, worth of $278 ito. Itong 1.5 kilogram. So, nag-order na din ako ng malaki. At, yun nga. Yan, inside my bag. And of course, yung aking wallet, aking umbrella dyan, aking at resibo. At, bumili din ako ng bread, of course, para mayroon akong chibugin mamaya. Ayan, worth of $14. So, let's
let's keep the bulb muna guys, at ilagay natin sa room. Ano natin to, i-fit natin doon. So let's go guys. Yung ating bulb nga, wait, bakit wala siyang ilaw? Yan ang ating bulb. Yan, okay. So magano na tayo, maglagay tayo dun sa taas. Ayun, so lagyan natin yan. Complete work. At marunong tayo maglagay. Yan, sample muna natin ha. Paano natin lagyan doon sa taas. So, ilagay natin yan. Akyatin natin doon guys sa taas. Pinakyat muna tayo. Hi Kitty! Uy, sa baba muna tayo. Natin sinampay. Tayo naglagay na ng ilaw. So, yan, unboxing ng ating bulb. Sabay ilagay. Yan. So, mayroon pa siyang di pa, kasi $45 ang isa. Social. Ay! Tapon pa. Pero napaka napakagaan. Unlike sa sample ko, mabigat po yung sample ko na sira na. Mabigat siya. So, ito, masyado siya magaan. So, let's try. Oh my gosh. Tako to guys. Baka tayo may kuryente na ko. Ayan, ito po yung ginagawa natin. At dahil tayo matangkad, kailangan natin mag-bend ng isang paa para makasya. So, yun po. Market, maglagay ng bulb. Electrician na tayo ngayon guys, na-promote. Electrician. Yan. Complete work, ito. Ay, hindi ko namabot. So itong electrician na ito masyadong dwarf. Hindi naman sa pag mamaya ba. Marunong tayo lahat. Ayan. Complete work. Mag-work ka na sana, okay? Magics. Oh my gosh, ayaw niya pa rin. Bakit ayaw niya? Ayaw talaga niya. So, ang problema talaga itong sakat na to. Ang switch niya. Pinakauna siya, bakit ayaw niya pa rin gumana? Siya lang naman yung hindi gumagana. Ito, gumana din eh. Ayun. So, the problem is hindi yung bulb pala. Hindi yung bulb yung problema. Yung connection ng electricity. Oh my gosh. Kasi lapit ko na eh. Nakailaw na nga yung what you call this? Nakailaw yung switch eh. So, my problem is dito talaga siya sa line na to. Walang problema yung bulb. Kailangan talaga ng expert na electrician. Ay, niya gumana. Oh my gosh. $45 bawat isa pa naman ito. At pera ko po itong binili. Yan ay niya gumana. So, what we will do, let's call the electrician to check. Hindi ko na siya datano. So, ayan. Ito muna siya. RC. Ayaw mo na siya ilagay. Ayaw mo na siyang gamitan kasi hindi pa natin tapos. So, sayang lang din ang ating e-port at hindi gumana. Ay, gumana nga siya oh. Pero, ito ay gumana. Ay, yan talaga gumana. Unlike pag ganito, like this. Diba gumana siya? Oh, gumana siya. Pag i-dim ko siya, wait, ayan, i-dim ko siya konti. Ayan, dim light. Yung LED lights lang. So, pag i-ano ko talaga siya, ayun. Yan na siya. Lights na. Pag dim, ayan. Pag i-dim lang. Wala yung baka tayo niya. Ayan, gumana. So, wala natin. Kasi mag-iilaw yan eh. Yan, nag-iilaw yan pag pinagana ko. Diba, ito. Yung sa bathroom, gumagana siya, nag-iilaw siya. So,
So, ito wala. So, nag-iilaw ng dalawa. So, dito, nag-iilaw naman din siya. So, it means naka-switch on. Naka-on siya. Like, pag pinatay ko siya, so wala siyang ilaw. Ay, naka-red na siya. So, may problem talaga nito. Ay, iwan ka ba? Bakit ako ayan mga guys. Palpak na, electrician. Hindi ko magana. Ayan, yung lights. At patayin na natin yung ilaw kasi it's not work. Hindi ko gumagana. At dito na tayo sa ating room. Yung ating lights dito, yan. I like my lights kasi, pag ba change yun. Oh, diba? Yan, I like to sleep like that. So, yun, ayun kumana eh. Sayang yung effort natin. Sana nag-laundry na lang ako. Nag-ano na lang ako dun sa laundry. Kakainis. Tapos na sana yung problema ko. Ano na yung laundry. Ayun guys. At, ang aking phone, naka-ano din siya. Ay, sayang ang ating effort. Sayang ang ating effort sa, sa pabili-bili ng bulb. At mahal pa naman yun. So, wala na akong pera. So, tomorrow na lang yung laundry. Alright? Manghingi muna ako ng pera. Kasi pera ko yung ginastos ko kanina. Worth of, naka-ano ako ng $400. Dahil sa binibili-bili ko. So, hindi pala nakaabot. Almost for, wait, 1, 2, 3, 4, yeah, $400. So, wala na akong pera. Paripan muna ng pera bago ako punta doon. At manghingi ako ng pera. Right. Thank you for watching, guys. If you like it, and don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel. Love you all. And thank you so much to everyone. I already reached 200k. 2,000 subscriber in counting. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much. I really appreciate it. And God bless you all. And I wish all of us have a beautiful success in our YouTube channels. Okay, love you guys. See you next time. Love you.